Opo. Favorite. Sabi ko sa iyo, pag bumulog ka dyan. Baba ka na dyan. Hala.
Hoy, alam ko baga, nasaan dinilas mo? Nasaan? Ano po nilagay? Sabag kalubot mo. Ah! Nga! Makaan ka. Sige. Maalis. Hindi ko na, mabalik din ako. Hindi ko na tayo maalis. Dito tayo malaro. Oh!
hello. May ano pala ako, may viewers ako. Ano? Kanin, ang almusalan, as usual. Good morning. Good morning, good morning. Waiting for request. Maedit na, tamang walis-walis. Nandun na sa kusina. Nasa kusina. Kusina, sabi. Siya. Tawagin mo. Kung may siya, sabi. Nasa may siya. Tawagin mo, Mama Be. Punta mo sa may siyan. Kala mo makadulag ka Gurulag kayo ng gurulag Init. Init guys.
Daw? Oh! Ah, matagas na naman kay. Bukas na lang. Bukas na lang. Si Mama Abing, magsama ka. Awan. Kasi pa bukas, Bin. Wala na. Mag-ano. 28 na ba ngayon? Wala na. Bago daw klase. Aba na. Dapat mo paabutin ng birthday ko. Dito ka lang. Gabi pa tayo. Diyan ka lang to yung papakasya ko pa kami. Bulang ito ng day. Okay, bahala ka. Malingat ka lang. Wala na ito si Papa mo. Malipad na ito. Aray ko. Dati din gano'n, mga alas 4 na din nag-uruwi. Nakita na lang namin yung dun sa laog. Purong tanga. Inaaya mo, hindi naka... Ano yung anak ni, anak ni Kapitan, sinabihan ito. Pag abot mo nga na duman. Ito, nag-agta sa palaong. Ang along kayo si Ate. Hindi na si Green. Kuya man din ako naglang palaong. Pagurugol ko si Berna sa ilabit pero dyan parang case pa sa ino. Pag ni... Pag laog ni, urong ka na rin sa dati.
Tayo, pwede sa tayo maglaro. Mga alas 9 yata nag-aralis dito pag uwi ni. Pag alis naman na nagmamapurot pa kami. Doon na kami nagkuha ng sa ni Glenn at andun na nga. Kaya Masang ka dito pala. patay pa din na niya yung sira. Ano? Mamaya ka na punta doon. Nag-inom-inom din ata. Kaya ang pagod. Malakad ka lang. Oy, di mo kaya. Luwi dito. Ayun yun. Sige, bahala ka dyan. Sabagay, nalakad nga namin. Di napakaga. Pag nasa maglayas na. Asahan mo. Mamaya ka na mapunta doon pagkaligo mo. Ang pisnino. Nag-send sila tayo yun. Maani daw pinmi. Saan? Hindi ko yung chip. Oo. Babili si Kuya Chip si Tayo na nagsasayaw. Ito ay nagambiti ng pinsan. Mawaing nagangkanta. Kay banta. Pagpapigyan na sa babae. Nakasulpak ito. Ganun kasang damit ni Tiyo. Diyan medyo malakad. Bis-bis. Ay, nagpa. Alam mo. Kulay. Pag-ian lang kami nagpupuot. Walang kami. Pag-ano. Para na, awal tayo. Nantok na din ako. Ay. Sumakay ka. Alis yan. Oo, tayo. Huwag ka mag-ilay kayo mga buwan. Habang yan ang dahil na susi. Walang mo doon sa loob yung susi. Wag! Walang susi o paano tayo magkakalit? Wag! Oo. Wala ka, di tayo magkakalit. Nasaan ang susi? Wag! Nasaan? Maalis yan! Kay papa mo ang susi. Wala man. Wala, dito mo. Kay papa mo na. Andun sa kwarto. Kay papa mo na. Sabi nga kay papa mo na ang susi. Sana ka ba nga? Oras lagoy isa na yung Mga alas 9. natin. Lakad. Diyan naman na lang yata. Hinatid daw siya dyan kay Proy. Ni, Nila Tiyo mo. ay siya. Tapos na ano ko nga, may nagtigil ditong ano. Nagtigil yung howler. Hindi man na nagparasok. Nagtingin yun kung andito pa kami. Tapos nag-ikot lang. Nag-ano yun ay, nagsabi ate ay nagsabi yung pwede. Sabi ko nga, papamata kung kami makaon. Tapos nagtanong si Kuya Gut, yung Gut na, sa mga dyan mo nagsasabi. Ano ba na nga kita? Ay, habok mo nga ni Kuya, tama ka alam ko naman. Nag-alis mo na kami. Pagkadating doon sa mas puro mga tatambay. Tapos tuloy kay mama niya. Dali, matapon na ko yung mga manday na. Hindi! Huwag ka mag-alis! Yan ka lang! Wag! Ayoko, sabi, ayoko! Dali, bibigyan di ba? Anuin ko man yan. Ang bigyan. Matapon na ako no? Sabi lang kasta, kabaligot na nakasan din na kabaksin. Kaya man na nagasayaw. Bagang ay, ini, sabihin. Kuya Pagyo. Man. Di na ba rin? Wala para ba yung katakdikit lang. Ano, ito yung player. Loy! Kaya wala talagang school ito.
Kasi ano, may point ito. Si ano tawa niya? Yung tao. She got smile. Si Francis mo nandun din. Kasi Kalabit nga ako. Nakita mo na. Pag nagpisa ako, kasama mo stay din. Wag, maalis na yan si Papa mo. Maalis na yan, diyan ka lang. Aalis na yan, bahala ka. Iyak ka na naman. Diyan ka lang, hindi makalis si Papa mo. Hindi. Ay, di ba sama? Ay, tanggalin mo na din yung nagamit dyan. Naling ako ni Duday kasubang Nagto na may nakagayak ng bildo. Kaya naman si Inso. Pag-agi mo, Obing, maalam kita. Arawas ko na bigla. Pag-abot ko na, nag-ariwalayan man na din. Naman table ay. Wala, nag-iinom ko labas. Kung nasa loob na. Pang panawid lang ng nagtatanong. Alis na si Papa mo. Napunta ko dito sa loob. Tingnan mo. Huwag ka nang ako sa motor. Alis na si Papa mo. Bahala ka. Alis na si Papa mo. Ay, naku, yung mama na. Tamahan ka nga niyan. Hindi mo ka kasama. Kumasama. Oo. Tama ka? Tama kita. Ano? Wag. Iiwan ka nga doon. Hindi. Iiwan ka nga doon. Bahala ka. Huwag ka sumama. Huwag mong palisin si Papa mo at siya. Nang walang iwan. Dali. Sabi mo, huwag ka mag-alis. Palis yan. Magligo ka na, dali. Ligo. Wala dyan siya. Ganda maligo ko sa Doon sa, ano, siyan. Dali na. Punta na doon sa siyan. Di ka magkakaadi. Dali na. Sabi na, oh. Huwag palit. Usma ka nito. Dali na. Kapantay ko. Saga pa lang. Wala ka man helmet. Wala kang helmet. Wala kang helmet. Nasaan? Kunin mo daw. Nasa mga limit pa.
Kunin mo. Wala po maging ganyan ang station. Pang-bike lang ang Pangit yun, dapat yung full page na. Naikot sa nang ginaputi. Maski na. Oo na sana. Baka maski magtuwa, mag-tug, okay lang. At pag yung pang bike, parang siguradong sipa ang ulo mo. Alin? Hindi ko alam. Ba't may bulbas ka na? Ayun ata, oh. Ano ba yun? Hatiin ko daw. Wala ko sugod. Ayun ata, oh. Ayun ata, oh. So, banggi pag abot nindo, nagising. Ay, araat siya nagising. Nagmagatas daw. Di ka kasi. Oo, maawag sa kanta. Tinimplan ko. Hindi ko na binangon. Tol. Tinimplan ko lang. Pagpasok ko, tulog man na ulit. Inala, yan. Tapos ako, tapos pag ano, ang dahil, titignan. Tutulugan ka man yan habang naghihintay. Yan. Ayun, Ang sugat ay. ko. Dagdagan mo pag yan. Ako tigdi, oh. Para ano na, tuloyin na na. Magibat ko, hindi ko na. Nahulugan ka nga niyan. Kulit talaga. Oh, Bungaw ka niyan. Sige, sige. Swapon, sige ang alsa ng mga bato doon sa gilid ng kalsada. tapos, Oo. May inansang malaki nang napitpit, ngarangaw. gargar yan ay paglaki. Ito, Talagang bato yung mga sasakyan. Ayan na may car. Hindi man maalis ko na mabili ng plastic. papa mo umaalis. Ayain mo si papa mo mag-Jollibee. Ayain mo si papa mo mag-Jollibee. Papa, Jollibee tayo pa. Yan na. Ano? Dahil ka. Puro pa ng Jollibee. Meron ba gadong bagong kainan sa ano, yung bagong bukod? Sa, Yung parang kapag din. saan? Hindi ko pero magtambak. Pangapustad po. Papa, give me the number. Bibi ka na? Bibi ka. Ang napod si yung matanda duman. Okay, tutuloy ko pag makalit ako nabili na pa sa loob ng daan. Yung matanda. Nabili na pala yun. Naalis ka. No. Ito ka lang. Sean. Kasi ko na. Tama ka? Asa na yung dinosaur mo? Asa na? Wala na. Ano na, lupus na. Kumpos na tinapang ko. Grabe, balik mo lang. Ito man ang pinag-aaral. Jolly. Kaya yung napapajolly ba't yung ano, yung nagtitinda doon ng ganyan, mga nakupos din lang, dalang araw lang ay kupos na. Titulad yun. Hindi man lang siya maangat. Wala na siya, anong tawag doon? Upang pa, ano? Hindi pa, wala na. Pag binambahan mo yan, si mama na, hindi ako. Kalat-kalat ay. Kupos man na. Pag ano pa? Piling ko sa linggo. Yay, nasusuka ka na nakakain mo na yung ano. Hindi. Kaya si papa mo, sa gamawat, hindi makaalis. Ano to? Hindi man yung matama. Ano? Ano, dito lang ito. Ano? Ano? Dito lang ako. Dito lang ano? Alis ka na, Gabriel. Upo na dyan. Ano? Dyan lang ha.
Marangaw yan. Dito pa lang ha. Babalik din ako. Matulog ka dyan, wala tayong ano. Natulog ka. Nasaan ba kayo? Nasaan nga? Pagsakay ka na dyan sa motor. Oh, wala ka, hindi ka na magtama. Para naman tayo. Gala mo muna ng isang gala. Papunta tayo dyan, oh. Maikot ka, no? Maikot. Dali, sakay na dyan. Dali na. Dali na. Sino? Sarili. Picture namin. Picture din kami dun sa ano namin. Picture namin. Saan kayo? Wala ba? Kagaling lang kay Leo. Pa-chat ko yung kagabi. Dapil daw siya. Oh! Shhh! Puti! Ang susayaw yung tiyo. Balik mo din nga dito. Ikot mo lang. Oh! Ay ka dyan. Ikaw ko pala sa akin ng Alex. Napindot ko lang. Mainit na here. Wah. Hindi tayo malaba para walang labahan bukas. Ito yung malabang ngayon. O, sana. Laman tubig. Wala na? Laman tubig. Meron pa kami. Wala na. Wala ng tubig. Binuksan ko yung creep ko sa ano. CR. Wala nang nagkasiwit. Sige lang. Papunta tayo mamaya kay Ate Jana. Mamaya maligo muna. Tapos pagbalik ni Papa Glenn. Pagbalik ni Papa Glenn, mapunta na tayo kay Ate Jana, no? Opo. Kaya kay Dada. Yan si Dada natin niya. Ay, masarap sila yun. Ay, mabayit sila. Awan ko. Pagurong, pagurong.
Ay, maligo tayo. Lang kababang mo pa si Panginoon. Tara. Tara, tara. Payong man. Ha? Ay, pwede kita payong. Maligo doon lang sa ano, CR. Nga. Marunong ka ito. Wala maka-internet doon sa baba. Hapon na lang tayo mapunta doon. Ano ka na? Lakad-lakad. Maano ka baga? Bakit? Bakit po? Doon sa lubot. Doon sa lubot. Yan. Yan. Di ba? Wow. Good job. Oh! Ala ka nga do? Ano ka? Tingnan mo yung sinaramsam ko na hangit. Tinarapon. Yung batang yan, oh. Hello, make a love shout out to 1,000 viewers in my house. Walang tubig dyan. Kamusta guys? Anong tubig? Pambuhay tayo ng ano. Ay wala, nalayas agad. Buhay-buhay lang tayo ng ano. Revenue. Pinas now. Nasa Pinas nami. Kamusta guys? Nigra na agad. 2 linggo pa lang dito sa Pinas. Sobrang ginit kasi. Nasaan ka, Tutoy? May tubig dyan? May tubig? Yan. Katungtong ka ng tayo dyan. Ano ka matabo? Tapos picture mo. Ano ka na naman doon? Kaya ano. Nandiyan ka na, mabaliktad ka nga dyan. Tingnan mo abing nasa ibabaw ng planggana, oh. Hindi. Maalis kayo ni mama mo. Balik tayo. Baho. Baliktad! Baliktad! Baliktad nga. Tut! Sa kabila, sa kabila. Yung isa na. Oo. Yan. Ay, ano. Nagugod ko short.
Doon tayo guys. Oh, mamaya. Wala kang kalsurt, mamaya. Tukain ng manok yung ano mo dyan. Pero itlog. Ay? Ano pa ba? Ano? Ay, ilabas na nga dito yung aso din. Di makita yung mga tayo doon dito at least nakikita. Inaulkis ni mo, oh! Hindi man niya napapara siya. Kung napapara, lobo yung lobo. Oo. Mga lobo. Oh, sarap ng yan. Uy, kamada ako tubig to eh. Kamo ako tubig. Doon, inumin.
Sige na ikaw. Please. Kala mo tatawa. Wag na, wag na, wag na. Hindi na, mamaya na. Ang kulay yan? Anong kulay? Green? Very good. Isa pa. Huwag itapon. Akin na. Thank you. Ika na dito. Baik ni bata. Good job. Hi ka dito. Hi ka dito sa vlog ko. Hello vlog. Hello, vlog. Kamusta? May balloons po ako. Mago. Mm. Ito po ay si Max Cyrus. Hello. Ang batang madaldal. O wala. Ay, ito pala. Ha? Kadikit. Nakadikit pala. Ay! Nagalit niya yata. Oh? Nagalit. Oh. Oh! Oh. Na ito. Hindi. Ikiw. Hindi picture. Oo. Hindi na. Ano yan? Ano pala yun? Balat? Balat yun? Aba. Balat pala. Ayaw. Ew. Si Max, na batang makulit. Sobra ang tabil. Sobrang ng tabel. Sobra ng tabil. Oh. Pakit daw, pakit daw. Huh? Pakit ka daw doon sa vlog. Huh? Sa yun. Wag lang. No. Hindi na mag-akit din. Kita daw. Wag na. Pinatay. Vlog. Hello, vlog. Hello, vlog. Welcome to my vlogs. Oh. Baby, ulan. Bam.
salt. Father salt. Bam, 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 bam. Ay, ako. Hindi na ako muntik. Tigas, oh. Oh. Ay. Opo. Oh, hindi na. Ilutin mo lang ganyan. Bebe, bakit matigas? Bakit ka? Naiinitan na. Pinaparawisan na ito, mama, oh. Wait lang, tapusin na natin. Ito na ang gagawin. Sikasuhin mo na nga yan ang pagligo. Yan ang kilikili ko. Doon na kayo sa kubita maligo. May tubig doon. Tubig yan. Diyan ka maligo. Bahala ka dyan. Halika na doon. Saka. Magamay kang kutsagis. Para pahid silang katsaris kagawat inagaratulan. Pero yung mga pantalyon kagabi. Pero, Parang saan ka magkapon? eh, Nen, Max. Piano ka? Mautong ako po. Mautong ako po. Ano pa kaya? Okay. Okay na, guys. Tama ng 1 hour pambuhay lang ng revenue. Bye. Bye. Please.